Another one. Ito na guys, salang na. Dahan-dahan lang, doble ingat. Tignan ko. Oh, hell no! Yan. Success! Another one. Puro dagat dito. Another one. Palag. Barag. Barag talaga itlog nyo dito guys. Lubak-lubak na, baha pa. Ha? Lower do. Kasalan sa bahayan. Bigyan natin good luck sa kanya. Katapos rin. Mission success. Katapos na rin. Grabe yung dun ah. So yun guys, magandang gabi mga kamotorista. Kali na sa Tarlac namin ngayon, nag-stop over muna kami. Ito yung pinsan ko kasama ko, kay JR. Tarlac muna namin, stop over, sa kanampet namin eh. Ito nga pala yung gamit nating motor sa pinsan ko kay kuya, yan. Kaya yung ginagamit ko ngayon. Bali ako yung driver niya. Mamaya na lang ulit guys, babiyahe muna ulit kami. Ingat. Sa kapunta, to the moon, road trip, brum brum, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata na mamula, aso ng triste, dala mo ba? Bawalan tusad, peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Tara bumiyahe, paulap, saktong yung auto ko full tank. Pero kahit maubusan, baka nga tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Checkpoint tayo guys. Ayan. Magandang gabi sir. Tingnan yung papel mo kaya. Checkpoint tayo guys. Ito ko. Opo. Okay na po sir. Salamat sir. Yun, shoutout kay sir. Checkpoint ka nga. Sa kapunta, to the moon, road trip, brum brum, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata na mamula, aso ng triste, dala mo ba? Bawalan tusad, peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Tara bumiyahe, paulap, saktong yung auto ko full tank. Pero kahit maubusan, baka nga tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Alam ko marami ang nakabasin, damang ko marami ang nakaabang. Kung ano yung mga kaya kong gawin, malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun ang lamang ang magagawa. Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadaba, kagatingala. Yeah! Sa kapunta, to the moon, road trip, brum brum, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata na mamula, aso ng trees na dala mo ba? Bawalan tusad, peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta, to the moon, road trip. So yun guys, sa Pugalyo na po kami. Kain mo tayo ng lugaw. Kain muna po tayo lugaw. Kujar, okay lang. Sakit ang pet namin. So yun guys, kain na muna tayo lugaw with goto. Sarap lagi ito? Lumpia. Yung buto ko yung tawag. Kain muna kami guys. Then doon namin sa next route namin. Sa kapunta, to the moon, road trip, brum brum, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata na mamula, aso ng triste, dala mo ba? Bawalan tusad, peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Tara bumiyahe, paulap,
Saktong yung auto ko full tank, pero kahit maubusan, baka nga tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Alam ko marami ang nakabasin, dama ko marami ang nakaabang. Kung ano yung mga kaya kong gawin, malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun ang lamang ang magagawa. Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadaba, kagatingala. Yeah! Sa kapunta to the moon, road trip, brum brum. Mga kamotorista, andito na tayo ngayon sa San Francisco. Bukas pa yung gate namin, no? Ayun, Escanio family.